Pagbukas ng mga anak ninyo, akala nila ice cream, yung pala, isda. Hindi kailangan tumakbo sa kabilang bahay para lang makapagluto. Gusto nyo ba buong taon may Christmas tree sa bahay ninyo? Mami, nasan yung ganito? Mami, nasan yung nail cutter? Mami, nasan yung scissors? Welcome to Organize na Bahay, Organize na Buhay online workshop. I will give you tips on how to organize your homes. So, 5S, organized na bahay. Hindi na natin inaakyat yung lagi po sinasabi ni Mami, mga Mami at mga home. So, isa-spread out mo dun sa template. Kaya ni Maan, kaya mo rin. Ayun, isa ka ba sa nagbukas ng ice cream tub at fish da ang nakita? Good afternoon, everyone. My name is Pizza, and I will be your host for today's webinar. Before we begin, if any of you have questions regarding the discussion, don't hesitate to send them to us by entering it in the comment section of whatever social media platform you're watching this on, and I will be here to relay them to our guest speaker. Welcome to the live webinar series of Esme.ph, an e-learning marketplace for Filipino professionals where one can develop relevant and in-demand skills through masterclasses in different fields of learning. If you want to learn more about us, feel free to visit our page at www.esme.ph. For those who are watching on Facebook, YouTube, and LinkedIn, feel free to share the link to this stream to people who you think will be interested in today's topic. We have an amazing treat for all of you viewers. From 1,750 pesos if you enroll now during this webinar. During this webinar, as in now na, with the code KAYAMAAN. That's capital AYAMAAN. You can join our speakers masterclass 5S efficient organizing and home management for only $999. That's right, guys. Get a nearly 60% discount by signing up now with the code KAYAMAAN. KAYAMAAN, guys, okay? If you sign up after this webinar, don't worry. The first 20 people to sign up once this webinar ends with the code KAYAMAAN20 can join the masterclass for 1,499 pesos. So again, after the webinar ends, it's for KAYAMAAN20. KAYAMAAN 20, okay, for 1,499 pesos. So yan guys, what are you waiting for? Sign up now. Okay, so our topic for today is all about 5S. Ano nga ba kasi yung 5S? Hindi siya yung sakal, saklolo, hindi iba yun. Movie yun. Anyway, it means sort, set in order, shine, standardize, and sustain. So this is also known as the 5 pillars of a visual workplace. It is a workplace and home organizing process which emphasizes the practice of a place for everything and everything in its place. Okay, so since the COVID-19 pandemic began last year, a lot of us have been decluttering our bedrooms, kitchens, living rooms, garage, basements, and attics. Whether you're single and living alone in a condominium, married with kids and living in a townhouse, or an extended family living in an ancestral house, we all have suddenly found time for a big cleaning project. Guilty ako dito. It may not be a routine for most and may be stereotypical that household management is just for housewives, mothers, and maids, but things have changed. More so for those of us that have become more independent if we live alone. With that, 5S is both considered as a workplace organizational and housekeeping methodology, which aims for continuous improvement. Thus, we can apply this to both of our offices and our homes since it is both our haven. Whether you're doing paperwork or
cooking for the family. 5S is the key to a harmonious and peaceful space, diba? Okay, so our licensed financial advisor, blogger, Lazada live streamer, and the content and course creator of Organized na Bahay, Organized na Buhay, okay, or our Organized na Bahay, Organized na Buhay is a vlog about how to organize your homes efficiently, effectively, and safely, which premiered in True ID Philippines Facebook page on December 19, 2020. Our guest speaker created this course as a self-help blog for mothers like her on how to deal with time management during the quarantine through 5S. The course also includes home management, menu planning, budgeting, kasambahay, chore charts, and discovering your purpose. She is called Kayamaan because she is a jack of all trades. She is a 5S mommy, home manager, events planner, producer, trainer, dancer, lahat na, and an inspirational speaker. Ladies and gentlemen, let us all welcome our speaker, our very fresh and young-looking Mommy Maan Cayabyab. Yes. Hello, Hello pizza. po, Mami Maan. So nice to meet you po. Salamat sa maganda mong intro. Saan mo nakuha lahat yan? Sa script po. Ang ganda. Maraming salamat. Hello po sa lahat ng mga viewers dito sa SME, Facebook page, and YouTube channel. Ayan. Excited na ako. Excited na rin po ako. Hindi ko na po papakita yung kwarto ko, pero alam ko po na after nitong webinar na to, maayos na po siya. Sana. Okay, I'll give the floor to you po, Mami Maan. Okay, thank you, Pizza. Hello, everyone. Yun na nga, my name is Maan Cayabyab. Everybody calls me Mommy Maan. But of course, nag-start ang Kayamaan this time of pandemic. Ayan, since 2020, since I'll tell you first, my background, how I created this Organized na Bahay, Organized na Buhay online class. Ayan. So since pandemic, we didn't have a lot of things to do outside. We were staying at home. And I was thinking of a way to help the mothers like me how to declutter their homes nang hindi naman sila masyadong gumagastos ng malaki. Kasi if you apply 5S certification, medyo mahal siya. It's actually 9,800 pesos per module. Ayan, per module pa lang ha. Per module is 9,800. And I wanted to share what I know na ina-apply ko sa offices because I do training sa mga offices kung paano siya ngayon i-apply sa mga bahay. So, we came up of an online class. It's called Organized na Bahay, Organized na Buhay. And my background also is, yun nga, maraming sinabi si Pizza about me. But I am also a pastor's wife. I've been married for 18 years. And we have 3 daughters. And we've been homeschooling our daughters magte 10 years na this year. My eldest daughter is 15 years old. And I have twin girls that are 11 years old. Ayan. So, nag-homeschool na kami. So, we are better equipped with homeschooling ngayon, syempre na pandemic na talagang required na nasa bahay lang ang mga bata. So I'd like to share to you what is 5S. Ayan. So kung gusto nyong malaman all about 5S, I'm gonna share to you ano nga ba yung 5S? Ano nga ba yung Organized na Bahay, Organized na Buhay? I'm gonna share to you my slide. It is an introduction of 5S and of course, with the help of SME, nagawa natin siya ng magandang online class. Ayan. So this one is Japanese methodology. Ayan. Japanese siya nang galing and it is being applied all over the world, especially with ISO certification for offices. Alright? Pero kung makikita nyo dyan, bakit home? Because we will apply 5S in our homes. Yan, excited na ba kayo?
Okay, may question ako sa inyo. Alam nyo ba na ang company na Pepsi, okay, ay nagkaroon ng 1.26 billion penalty noong October 28, 2009 under the National Law Journal kasi meron silang misplaced court document. Ayan. So, bakit ko yan i-share sa inyo? Kasi ito yung aking next question. Kung si Pepsi Company, imagine, Pepsi Company is a really, really big company. They can even misplace one document and it can cost you 1.26 billion for just one document. So, how do we avoid that? Okay? Ganito ba, familiar ba ang nangyayari? Ang mga ganitong tanong, ang mga ganitong senaryo sa buhay natin. Have you ever felt so much stress, anxiety, and frustration because you couldn't find a very important document that's urgently needed? Yung kailangan mo na, hindi mo siya makita. Di ba? Alam natin yan. Kung kailan mo kailangan, hindi mo makita. Pero pag hindi mo na kailangan, at saka siya lalabas. Nakaka-relate ba kayo? Pwede kayong mag-type dito sa ating live na nakaka-relate kayo, tapos mamaya babasahin natin yan. Okay? So, another question. Have you ever felt bad when your husband, your child, or your parents blamed you for misplacing something really, really important? Yung mga pinamanang necklace, pinamanang earrings, o kaya wedding ring, ayan. Nagkaroon na ba ng away-away sa loob ng bahay kasi hindi mo mahanap yung pinaka-importanteng bagay na yon? Or has somebody expressed so much dissatisfaction because you couldn't find what they are looking for? Okay, Mami, nasan ba yung medyas ko? Mami, nasan yung paborito kong damit? Mami, nasan yung nail cutter? Mami, ang dami kong biniling scissors. Bakit wala akong makita? Okay, eto pa. Familiar din ba sa inyo? Have you ever felt guilty of buying toiletries even you bought a fresh supply, finding out that you have a bunch of stocks hidden someplace somewhere? Diba? Yung kabibili mo lang pero hindi mo alam kung saan mo nilagay. So, ano mangyayari? Bibili ka ulit. Diba? Yung, alam mo, meron kang biniling maraming toothpaste pero last tube na yung nandun sa CR, tapos nung hinahanap mo na yung mga pinamili mo, hindi mo na alam kung saan mo nilagay. Or are you constantly running out of space to put stuff in? Wala nang laman yung wala nang space sa shoe rack, wala nang space sa cabinet, wala nang space sa kwarto mo, wala nang space sa sala ninyo, or wala nang space sa kitchen cabinets para sa mga bagong appliances. Kunyari, gusto ko ng air fryer pero wala na akong space. Punong-puno na ng space. So, saan na naman itatambak yan? Itatambak ulit yan sa storage. Okay? So, what is 5S? Is it about housekeeping? It is about workplace organization? Is it about standardized work procedure? Yes. So all of those questions, housekeeping, workplace organization, standardized work procedure is 5S. Why is it called 5S? Ayan, so sabihin niyo lang sa akin sa chat box kung medyo mabilis na ako. Ha? So why is it called 5S? Ayan, invento mo ba yan? Hindi. It is from the Japanese term, okay? The Japanese terms, lahat yon nagsa-start sa letter S. So it is first, Seiri. Second, Seton. Third, Seiso. Fourth, Seiketsu. And fifth, Shitsuke. Okay? Those are the Japanese terms. So kung meron sa ating nanonood na Japanese, mas po-pronounce niya yan ng maayos kaysa sa akin. Pero the way I read it is Seiri, Seiton, Seiso, Seiketsu, Shitsuke. And in English, yan. Siyempre, tinanslate natin to sa English, di ba? So, translate natin siya. Yung number 1 is sort. Tapos, number 2, set in order. Third is shine. Fourth is standardize. And fifth is, they call it sustain, but I want to call it self-discipline. Siyempre, tayong mga Pilipino,
pwede rin na, hindi tayo papatalo dyan. So, tinagalog natin. So, sa Tagalog naman, ang sort ay suriin. Ang set in order ay sinupin. Ang shine ay simutin. Ang standardize ay siguraduhin ang kalinisan. At ang panglima na self-discipline ay sariling husa. So, by those terms, maiintindihan mo na meron siyang method. Napapansin mo ba na ang gulo-gulo at ang kalat-kalat ng bahay mo, pero hindi mo alam kung saan magsisimula? Hindi mo alam kung ano ang uunahin mo. Kaya dapat naka-systematize ang ating pagde-declutter. Kasi kapag hindi tayo systematize, pagkatapos mong maglinis, babalik lang rin ulit ang lahat ng kalat. Di ba? So, why do we need to do 5S? Of course, to avoid searching. Okay? Yung hanap ka ng hanap, hindi mo mahanap. At sasabihin mo, wala na akong masuot, pero punong-puno yung cabinet mo. Okay? And why do we need to do 5S? Is because some areas are disorderly. Talaga naman, kahit anong ayos mo, hindi pa rin siya umaayos. And another thing, why do we need to do 5S? Because some areas look dirty. Okay? We want everything to be clean. Ang sabi nga nila, hindi porket malinis ay organized. Marami kasing misconception sa atin. Bahay namin maliit lamang, pero malinis ito. Di ba? Sabi sa kanta. Oo nga, malinis siya, pero is it organized? Okay? And because of unsafe practices. Alam ko maraming nakaka-relate na patong-patong na water bottles. Wala namang mga laman yan, pero hindi siya safe. Okay? So, who will do 5S? Okay? Sino ba ang gagawa ng 5S? Ang sagot ay all of us. Hindi pwedeng si mommy lang. Hindi pwedeng yung kasambahay mo lang. Hindi pwedeng mag-hire ka ng professional cleaner. Ang sagot ay all of us. Alam niyo po ba, si Mami Maan ay magpa 5 years na, actually magsi 6 years na walang kasambahay. Nakamanage po tayo ng walang kasambahay, ng may 3 mga anak, may nagtatrabaho, okay? Nagtatrabaho si Mami Maan, pero namamanage natin ng walang kasambahay. So, paano yon? We work together because we share the same roof. Okay? Lahat tayo nakatira dyan sa bahay na yan. So, bakit isang tao lang ang nakatask na maglinis at magluto at maglaba at kung ano-ano pa, maghugas ng pinggan, ayan, lahat ng yan ay nagiging common problem natin na nag-aaway-away kung sino ang maghuhugas ng pinggan. Nakaka-relate ba kayo dyan, mga mommies? Ayan, kaway-kaway mga mommy, thumbs up kung nakaka-relate. Alright, so, ayan, ayaw na mag-move ng slide natin. So, we want to be first class. Kayo, pag sasakay kayo ng eroplano, saan nyo ba gusto? Sa economy or sa first class? Kapag kakain kayo sa restaurant, saan nyo gusto? Sa fast food or sa first class? Pag pupunta kayo ng hotel, saan nyo gusto mag-check-in? Doon sa deluxe or sa first class? Okay? So, we all want to be first class. Tama ba? We want to be first class. So, how do we become first class? Alright? Let me share this to you. There are 3 different types of homes. Okay? Umpisahan natin sa third class. Ang third class na bahay has people who make a mess and no one cleans up. In short, and in Tagalog, lahat nagkakalat at walang naglilinis. Okay? Tama ba yon? Lahat nagkakalat
Lahat may dadadalang kalat, pero walang naglilinis. Okay. What about second-class home? Second-class home naman has people make a mess and another group of people clean up. Meaning, may nagkakalat, pero may tagalinis. Kaya tayo sa mga offices ay may mga janitor. Kaya tayo sa mga eskwelahan ay may mga janitor, may mga cleaners. Kaya tayo sa bahay ay merong mga kasambahay. Dahil mayroong kalat, pero mayroong tagalinis. So okay yun, di ba? Second class. But still, it's just second class. We wanna be first class. So what is first class? Has people who don't make a mess. And yet, everyone cleans up. Gusto nyo ba yon? Walang nagkakalat, pero lahat naglilinis. Woo! Ang saya! Na-excite si Mami Maan. Kasi, imagine a world na walang magkakalat. Kasi ibabalik nila ang lahat ng mga kinuha nila sa tamang lugar at lahat naglilinis. Ang ganda siguro ng bahay ninyo kung maa-apply natin to be first class. Alright? So let's move on. How have you designed your physical environment? If it's your office, your home desk, or your office desk, or your home office, your homeschooling area, your bedroom, how have you designed your physical environment? Yan ang tanong ko sa inyo, okay? And ask yourself this. Am I inspired or expired? Kapag papasok ba ako sa loob ng bahay namin, nare-relax ba ako o mas nasa-stress ako? Kapag pumasok ba ako sa aking kwarto, nakakatulog ba ako ng mahimbing or mas gusto kong makatulog sa ibang lugar dahil wala akong matulugan sa kwarto ko? Okay? Clutter creates confusion. Alam nyo ba na kapag cluttered ang paligid natin, ang isip natin ay sumasama. Lalo tayong nako-confuse. Minsan iisipin mo, tinatamad ka na magtrabaho, ayaw mo nang kumilos, yung pagpasok mo palang feeling mo pagod ka na. Pero nako-confuse ka lang nun kasi clutter. Okay? So, I hope maraming nakaka-relate dyan. Tignan ko nga yung comment section. Anyone commenting on our live? Wala pa naman. Wala pa naman nagko-comment. Pero pag may nag-comment po dyan, kung meron po kayong question, type nyo lang po sa comment section. Alright. So let's continue. So after 5S at home, ano-ano ang mga advantages? Ayan, let's talk about advantages. Ano bang advantages ng mayroong 5S at home? There is this rule that we call the 30-second rule. Okay? Ano yung 30-second rule? Everything can be found in 30 seconds. So pag sinabing, nasaan yung scissors? Sasabihin lang nandun sa lalagyan ng basket sa tabi ng bar table or sa taas ng bar table. And then, pupunta siya doon, in 30 seconds, makikita niya yung scissors. Nasaan yung nail cutter? Ayan. Nasaan yung aking colored pencils? Nasaan yung stapler? Nasaan yung hairpins? Nasaan yung alcohol? Asan yung face mask? Everything can be found in 30 seconds. Isang magandang advantage when you apply 5S sa bahay ninyo or sa opisina ninyo. Okay? So one more, bakit natin nakikita kagad ang mga bagay-bagay in 30 seconds? Because in 5S, we learn about labeling. Okay? We can avoid noise and confusion by labeling our pantry. Ano ba to? Iodized salt ba to or rock salt? Or sugar? White sugar? Brown sugar?
or muscovado or coconut sugar. Okay, so if we label our pantry, our home office, our homeschool supplies, and our storage areas, mas malilesen ang confusion and everything will be within your reach. O, di ba? Yung hindi ka na kailangan umakyat ng ladder, hindi ka na kailangan lumusot sa ilalim ng kama kasi lahat nakikita mo and properly labeled. Okay? That is one advantage of applying 5S sa ating buhay. We learn how to label. And after 5S at home, there will be a place for everything and everything in its place. Oh, I know gusto nyo yan. Na kapag kung saan mo siya kinuha, dun mo siya ibabalik. Okay? That is also an advantage of having 5S in your home. Ulitin ko yan ha. A place for everything and everything in its place. Kumbaga, iuuwi mo siya sa kanyang bahay kasi doon talaga siya nakatira. So there is the sense of ownership. We build that sense of ownership. There is a proper place for everything. Everyone feels responsible returning things where they first found it. Putting things back as courtesy to the next user. So pag ginamit mo yung gunting, kunyari ginamit mo siya pambukas ng chips, hindi mo lang siya ilalapag kung saan mo siya huling ginamit, kung hindi tatayo ka at ibabalik mo siya kung saan mo siya kinuha. And the sense of ownership is very important kasi kung madumi ang sink, hindi mo iintayin ang ibang tao ang maglilinis nun because you feel you are responsible to that sink, so you're gonna clean it. You're gonna repair it if it's broken. Kasi nararamdaman mo, sino ba maglilinis nito? Di ba ako din? So, isang magandang advantage na magigain natin sa mga bahay natin at sa mga anak natin kahit maliliit pa sila is the sense of ownership. And also, it will give you big savings. Bakit? Bakit naman ako makakasave kung mag-a-apply ako ng 5S sa bahay? Why? Because you will stop buying things dahil alam mo, meron ka pa pala. You not need to keep on buying more because nothing is misplaced or forgotten. Katulad niyan, yung lata, best by December 2012. Pero nandyan pa yan. Hindi pa tinatapon, expired na. So, bakit natin nakakalimutan? Kasi hindi natin alam dahil nakatago siya. Natatabunan siya ng maraming bagay sa inyong kitchen, sa inyong pantry, na hindi mo na pala alam, meron ka pala niyan. Marami ka pa palang tuna, marami ka pa palang sardinas, marami ka pa palang, ano pa ba yung normal, sausage, okay, or spam. Yung mga canned goods, maliliit lang kasi nakasulat lang yan dyan sa ilalim ng can kung kailan sila expired. Well, hindi lang sa canned goods, marami din. Like, sometimes all our spices in their little containers, they are all expired. Kasi hindi na siya masyadong nagagamit. Kaya nandun na siya sa isang sulok, hindi na siya napapansin, kaya bibili na lang tayo ulit ng bago at yung expired, syempre, itatapon na. So, waste of money. Sa panahon ngayon, lalo na pandemic, we do not want anything to go to waste. So, we do not want to forget anything. Kaya sana, yung ating mga properly labeled food and pag-aayos natin sa cabinet ay nakikita lahat ng bagay. You should make sure na walang natatakpan. Dapat lahat nakikita. Okay? Next. After 5S at home, there will be continuous improvement. Yes. It is called Kaizen. In Japanese, Kaizen means change for the better or continuous improvement.
Kung nakapansin nyo, yung ating illustration na 5S, may arrow siya. Okay? So, it is continuous. Magsa-start ka sa sort, and then set in order, and then shine. Karamihan sa atin, nauuna ang paglilinis bago ang number 2, set in order. Pero yung shine kasi, ay pang number 3 pa pala siya. Hindi nga porket malinis ay maayos na siya. So we need to do it systematically. We sort, set in order, then we shine, and then it becomes the standard. When 1, 2, and 3 ay in place na at nasusunod nyo na religiously, then things will be standard. Matatawag natin siyang standard dahil paulit-ulit na lang natin siyang ginagawa. And then the fifth and final S, as I told you, it is self-discipline. Napaka-importante sa bawat isa sa atin na meron tayong disiplina at hindi disiplina para sa ibang tao, kundi para sa sarili mo. Disiplina na i-maintain ang 1, 2, 3. Okay? Balik ulit. 1, 2, 3. Balik ulit. 1, 2, 3. And it becomes a standard. And you become disciplined kapag ka sinusunod mo lahat ng mga steps na yan. So it's always 5S. Cannot be 4, cannot be 3 only. And yung iba ginagawang 6 kasi yung pang-anim na S, they call it safety. Ayan. Karamihan dyan, dapat nandyan na yung ating safety protocols. Okay, so pwede yung gawing 6S, yung iba 7S pa as environment friendly. Pero ito nga, sa ating total quality management ay ipapractice natin ang 5S sa ating mga tahanan. So that is the end of my presentation. Pero meron akong surprise sa inyo. Ayan. So nabanggit kanina ni Pizza that we have a surprise for you. Paano ko ba sisimulan yung 5S? Saan ba ako magsisimula? So alam nyo na, di ba? Sort, set in order, shine, and then it will become a standard, and then you will go on to sustain it by self-discipline. So we have a we would like to introduce to you. Doon namin kayo matutulungan. Ayan. Doon ko kayo matutulungan. I can coach you. I can mentor you. Kung saan ka magsisimula, we have organized na bahay, organized na buhay class. It is an online class. It is available in SME webpage. And it is it's in a promo. Ayun, kalimutan ko na. Naka-promo siya ngayon, as in ngayon. If all of you would want na nanonood ngayon habang hindi pa tayo tapos, ayan, si Pizza. Hello po. Yan, di ba? We have Yes a promo. po. Yes, Yeah. habang ngayon pa lang guys, as in mag-sign up na kayo and use our code Kayamaan. This is during the webinar. As in ngayon na guys, pag nag-sign up kayo Kayamaan, you will get this the masterclass for 999 lang. 999 pesos lang guys. From 1,750, you can avail of it now, ngayon lang sa mga nanood sa atin, for 999 pesos. O, di ba? Opo. And pag naman hindi nyo naabutan to, siguro kasi nasa labas pa kayo, tas kakauwi nyo lang mamaya, ganyan. Meron naman tayong Kayamaan 20 for the first 20 people na magsa-sign up. You will get this for 1,499 naman. Ayun, so sign up na guys! Yun nga. So, 1,750 ang regular price niya, no? Sa ating ano ba tawag doon? Webpage? Ano? Di ko nga alam. Sa ano po, pwede po sa pumunta sa www.sme.ph and hanapin lang po nila yung webinar nyo po, which is 5S Efficient Organizing and Home Management. So, yung website nila, it's open. It's 1,750. So, if you're first 1 to 20, first
20 enrollees today, they can get it for 1,450, tama? Yes po. 1499 po. 1,499. Yes po. And After this webinar. But if they enroll during, now, during webinar, habang di pa tayo tapos, di ba? We Opo. have, May time pa naman po. we have 30 minutes more, right? Yes So if po. they enroll now, if they go to your site now, they can avail of it for 999. Just use the voucher code Kayamaan. Kayamaan. Yes po. Yan. Ayan. For sure, ang dami-dami po nakarelate. Sa umpisa pa nga lang po yung Pepsi eh. Parang nalungkot po ako kasi nawawala ko nga po yung tin ko. Ayan, So, hahanapin ko po siya para hindi po ako ma-chargean ng ganan kalaki. Alam mo, ang dami nga nagko-comment eh. Pwede ba natin ilabas yung comments Ay, nila? yes po. Opo, ang dami po nagpaparamdam. Okay, from Mary Joyce Vicondino, sabi niya po, good afternoon. And then si Eunice Christine Cosico, excited to learn from Miss Maan. Ayan. Tapos meron po tayo very active si Sir Joey Reyes. Hello, Sir Nakaka-relate. Joey. Sabi po niya, lagi daw po nawawala yung right side ng tsinelas niya, pati nail cutter. And sabi rin po niya, learning already clutter causes confusion. Yes po, learning already clutter causes confusion. And sabi nga ng mami niya daw po, cleanliness is next to godliness. Ayan. Oh, diba? Very Thank you, true. Sir Joey. President Opo. namin sa VNG2. Ayan. Hello po. Salamat Ay, welcome sa po to support. our webinar. Yes. And then, ayan po, marami pa po. Pero kasama po si Eunice, nakaka-relate po, stress na agad pag makalat. Totoo po, pagpasok niyo pa lang, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Ganon din po ako. Totoo. Ayan, so, kasama po talaga ako sa webinar mismo. Nakita ko rin nag-message ang aking mother-in-law, ang aking very pretty mother-in-law, Beth Carlos Cayabyab. Hi, Maan. Watching. Ayan, hi, Mama. Yeah. Thank you. Nami-miss na namin sila kasi dati every Sunday nandun kami sa bahay ng mother-in-law ko. Kaya lang ngayon, di ba, pandemic, lockdown, ECQ, MECQ, barbecue, banana Q, kamote Q. Mas maganda po yung jokes niyo sa akin. Salamat for watching. As long as Also they're from safe. Sheila de la Cuesta Bautista. She's watching. She's happy. Hello po. Ayan. Oh, si Eunice Cosico enrolled na siya. Congratulations! Yay! Ayan, more to come, guys. Ayan, enrolled na nga siya. Meron pa po yan sa susunod. Ako naman magtanong. Kung meron kayong kilala na sa tingin nyo sobrang magbe-benefit, kasi alam nyo ba, if you enroll sa aming class, we will give you all the worksheets that you need. Yes. From menu planning, from kasambahay schedule, also your chore charts every day will all be provided. Both mayroong sagot at the blank template para i-customize ninyo sa inyong sariling needs. It will all be provided, plus there will be a one-on-one coaching with me when you enroll, so I can coach you. Saan ka ba magsisimula? Saan ka ba nahihirapan? Kaya lahat ng yon magiging provided sa inyo if you enroll to Organize na Bahay, Organize na Buhay online. Yes, ang sarap po kaya pakinggan yung Organize na Bahay, Organize na Buhay. Kaya po pala hindi. Kaya po pala marami pong kulang sa akin. Ayun po, mag-enroll nga rin po ako, Miss Maan. Mami Maan. Ay, oo nga po, may nagtatanong po na friends ko, bakit nga daw po Mami Maan? Kasi naman, guys, sobrang deceiving ng looks ni Miss Maan, diba? Akala ko nga ate ko siya. Pero ate ko, guys, para masagot ko yung tanong ng mga classmate mo. Kasi kanina, nung nasa backstage pa lang kami, preparing for this webinar. At
nalaman ko na 20 years older na pala ako kay Pizza. So sabi ko sa kanya, anak, ang tawag ko sa kanya, anak, kasi I am Opo. already 42. Ayan. So sabi ko sa kanya, papasa ka ng anak ko. So sabi niya, o sige po, ano po tatawag ko sa inyo, Miss Maan? Sabi ko, call me Mommy Maan. Ayan. Kasi po, halos ka-age niyo po yung mom ko talaga, kaya Yes. nagulat po ako. Ganun po ba talaga sa So, generation niyo, hindi po talaga tumatanda? ganun talaga pag-organize ang bahay. Ganun po Organize ang mag-organize na nga rin po ako. Eto na nga po, less ang sisimulan ko stress. na po. Oo, alam mo kasi Opo. alam mo isang advantage na hindi ko nabanggit kanina. If organize ang kwarto mo, organize yung bahay mo, and everything in its place, mas mahaba yung time mo para sa sarili mo. You have time for yourself. You can sleep whole 8 hours. Diba? Importante Ay, sleep sa atin eh. opo, sobrang importante po. Minsan po nasosobrahan ko. Joke lang po. Okay po. Kaya pala ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda ng skin mo. Puro Yan. sleeping ano lang po. Lagi po akong sleeping beauty. Yan. Ngayon lang ba yung Ayun. pandemic? Opo. Lalo na po ngayon, 'di ba, ang dami po sa atin na work from home. So yung Mm. mga office din po nila sa bahay din, sa kwarto, 'di ba? So kung magulo po yung kwarto, magulo din yung station, di magulo na po lahat. So yes, Totoo. sana po maka-join kayo, and meron pa kayong marami pa guys, marami pang time para maka-join Yes. sa webinar, sa masterclass ni Mommy Maan. Okay, How to so Mommy enroll daw? Maan, May nagtatanong sa chat. yes po. How to enroll? Kaya mo Puwede yan, po kayo Tita. so punta lang po kayo sa www.esme.ph, or puwede niyo rin po kami i-chat dito sa chat box ng Facebook po na Esme Philippines. Yes, puwede po mag-chat na ano, "Hello," marami pong sasagot. Go Yes to po. esme.ph. Ay Right? thank you po kay Shela de la Cuesta Bautista. Yes. Yes po. Kung kaya ni Maan, kaya mo din. Oh, guys. Oo. Kasi ganito Alam yan. na. Kaya Maan, nakikita niyo yan sa baba. Mm. Like and follow Maan on Facebook, on Instagram, and YouTube. My handle is Kaya Maan. Bakit Kaya Maan? Because I'd like to encourage everybody, like moms like me, and all the millennials and Gen Zs out there, na hindi pa huli ang lahat. Kasi kung kaya ni Maan, I'm 42, pero nakayanan ko yung technology na yan. Natutunan ko mag-online. So kung kaya ni Maan, kaya nyo rin. Wala tayong hindi kakayanin kasi kakayanin mo dahil kasama mo si Lord. Opo, hindi lang Ayan. dapat puro kaya ni Mama, dapat kaya natin. Ayun na nga po. Oo. So guys, before natin tanungin si Mami Maan ng mga questions nyo, again, kung mag-enroll kayo during the webinar, just use the code KAYAMAAN to get the masterclass for 999 only. And if after the webinar naman, naisipan nyo, sige na nga, ito na talaga yon, just use KAYAMAAN 20 to get it for 1499 naman. Yes. Ayun. Yan po. So, Mami Maan, yung pinakaunang tanong po, bakit po ang young looking nyo? Wala naman Joke. nagtanong na gano'n, parang Wala di ko po ba? Ay, nababasa. wala po. Ay, typo po pala yung typo. Ano po, ito po. How did you begin practicing 5S in your lifestyle? Okay. Last 2011, ilang taon na yon. Ayan. 10 years. Hindi pa po ako sure. 10 years. Yes. Apo. 2011, I started learning about total quality management. It is an ISO certification for corporate offices. And one of the modules during the total quality management is 5S. So na-in-love ako. I think it is my personality. Nung nakikinig pa lang ako dun sa facilitator, sinabi ko nakakaririn ko to. Kasi you can apply it sa bag. Alam mo ba yung pagkalalabas ka ng parking sa mall, tas hindi mo alam kung nasaan yung
ticket mo ng parking. It is also 5S. You can have a harmonious and peaceful mind kung ina-apply mo yung 5S sa bag mo, sa purse, sa wallet. As simple as the bag, okay? Also, sa desk mo sa opisina. Yung alam mo agad na yung mga ballpen mo may tinta, hindi yung pag kumuha ka ng ballpen, walang tinta, tas hindi sumusulat, tas ibabalik mo ulit siya doon sa lalagyan. So chances are, makukuha mo ulit siya one day, at mapoprostrate ka kasi wala siyang tinta, so hindi mo pa siya tinatapon, di ba? So I started to apply 5S in my personal life, and I said, ang sabi ko, ia-apply ko to, and I'm gonna share it to as many as I can for their lives to be easier, more efficient, and cost-friendly. Medyo economical kasi kapag ka nag-apply ka ng 5S. So, walang mga budget na matatapon, di ba? Yung mga mommies dyan na pagod ng kaka-budget, maganda na babudget na natin ang ating mga expenses. It's also part of 5S. Kaya pag nag-apply din sila sa ating class, mayroon dong subject about budgeting. Ayan. Wait lang po, tatanungin ko po kung nag-apply na po yung nanay ko. Ma! Meron doon class about menu planning, about budgeting, about delegating your chores to your kids para hindi laging ikaw. Ayan, marami doon. As in, hindi lang itong 5S ang matututunan nyo, pati home management. Okay. Ayan, ayun na nga po. Parang medyo nung sinabi niyo po na delegating the task to your kids, medyo numurong po ako. Joke. Huwag na pala mag-apply si mami. Ay, huwag na po. Hindi, okay lang po. Okay po. So, yun na nga po, no? So, how do you think 5S influences the way we work and live in the new normal? Yung pandemic. Ay, nako, sobra. Sobrang laki. Kasi, yun, dun ko nga siya na-invent eh. Nung wala ka nang, di ba nasa bahay ka, napapansin ko, nag-aaway-aaway yung mga tao kung sinong maghuhugas ng plato. Total, lahat naman kayo kumakain, di ba? So, lalo na kapag pagbukas ng ref, tapos hindi mo naman maintindihan kung ano hinahanap kasi laging gutom. So ngayong pandemic, ang laking tulong niya when everything ay well-informed kung saan nakalagay lahat ng bagay, like yung ating mga kitchen cabinets, kitchen drawers. If your kitchen is that systematic, konti yung ingay, konti yung, mami, nasan yung mantika, mami, nasan yung asin, mami, nasan yung toyo, suka, patis, mga ganyan. Mami-minimize mo yon. Hindi lang si mami ang nakakaalam ng lahat kasi yung bahay mo, kahit maiwan kang mag-isa sa bahay, kaya mong gumalaw. Nabanggit ko kanina, di ba, may label. Yes, opo. Isa nga po ako dyan sa mga nabiktima po talaga nung yung iodized salt and sugar. Yung internet po. Tama. Nawawala ako. Ayan. Hello, pizza. Hello. Nandito ba? Opo. Akala ko po ako po yung nawawala. Ayan. Nakikita po. Oh, nadidelay ba ako? Hello po. Sorry. Opo, misma. Akala ko nga po ako po yung nadidelay. Okay lang po yun. Sige po. Yes po. Yung, magaya nga po yung sa ice cream tub, tas pagbukas natin, fish da. Yes! Okay. That I really share sa aking mga estudyante na kapag mga ice cream at wala nang laman, wag na nating panghinayangan yung container at wag natin lagyan ng isda, ng manok, 'di ba? Kaya natin, i-let go na natin yung mga ice cream containers na yon. And it's better to have transparent containers
na hindi mo na kailangan i-lift kung isda ba siya, chicken ba siya, o pork ba siya. Kasi kita mo na in one glance. 'Di ba? Kapag sa Oo freezer. nga. Parang hindi po namin naisip yun. Oo nga po, yung mga ganitong kasimpleng bagay, sobrang ang Yes. laking change po niya na matutulong talaga sa bahay. Sobra. Grabe, ano po talaga kayo, fairy godmother po namin kayo. So, sign up Salamat. na kayo, guys, dali. Dali, Yan. malapit na mag-tick yung midnight. Mawawala na si Cinderella. Ay, si Cinderella, yung magic. Ayan. Okay, okay po, next question po. Do you think 5S can be accomplished by solo dwellers, like students living in dormitories and working class bed spacers? Yung mag-isa lang po sa dorm, sa condo, gano'n. Sobra. Kasi, it's all about making spaces. Okay? So, if everything ay naka 5S, nasusort mo siya, number one, hindi ka magiging hoarder. Okay? Hindi mo yung pagka may napanood ka lang sa Netflix or may nakita ka lang sa isang Facebook group dito sa atin na sikat ngayon, iisipin mo, bibili din ako noon. Okay? I-add to cart ko din yan. Okay? Lalo na sa mga nasa dorm na limited yung space mo, na halos yung space mo ay yung kama mo lang at yung ilalim ng kama mo. Ang ganda nun kasi malalaman mo kung ano dapat ang within your reach, ang ilalagay mo lang within your reach, yung mga lagi mong ginagamit, alam mo yun? And ano yung pwede mong ilagay sa mga cabinets or sa mga boxes na isisil mo siya para hindi palaging naaalikabukan kasi mahirap rin maglinis kapag lahat naka-display. Kaya okay na nakatago siya. So, with 5S, you will know kung ano yung dapat naka-display, nakatago, kung ano yung dapat malapit at malayo, and you will learn not to be jealous of everybody, na kung ano meron sila, dapat meron ka din. Yan. Ayun, grabe po yung patama po sa akin, tas lumalapit pa po kayo sa camera, parang ako nga po yung sinasabihan niyo po na wag nga mag-add to cart, ganun po. Hindi naman stand. Pero yes po, sobrang agree po ako dyan. Kaya after po talaga this webinar, Miss Maan, ay, Mami Maan, mag-ano na po ako, lalagin na po ako sa SME and yes, mag-enroll na rin po ako. I'd love to coach you about it. If you enroll to my class, we'll have one-on-one sessions. Yay! Okay po. Ayan. May question pa? Ala, ano ba, may nagchat-chat po sa akin, tapos sinasabi nga po nila sa akin na ako nga daw po yung pinapatamaan nyo. So, ito naman po, kilala na po nila ako. So anyway, how much time po ba and effort are needed to accomplish 5S in both the workplace and at home? Lalo na po, di ba, pag mag-isa lang po sa kwarto or sa bahay, paano po yun? Parang gano'n po ba katagal everyday para maayos? Okay. It depends on you actually. Kapag natutunan mo kasi yung 5S, medyo kailangan mo siyang i-meditate. Kailangan mo siyang ma-feel. Kasi ganito may tinatawag tayong 15 minutes in the morning and 15 minutes at night. Or sa offices, 5 minutes upon coming in and 5 minutes before you go out na 5S rule. Okay? Ano yon? Ibig sabihin, sa bahay muna tayo, sa bahay. 15 minutes pagising mo sa umaga, dapat nagpa-5S ka. Ano yon? Binabalik mo lahat ng bagay sa tamang lugar. Yung unan mo, yung kama mo, yung kumot mo, yung tsinelas mo, yung toothbrush na ginamit mo, everything sa bahay mo, sa umaga, ipa-5S mo. Okay? And then, dadaan yung buong araw. And after nun, bago ka matulog, 15 minutes, magpa-5S ka ulit. Dapat malinis yung kitchen. Hindi pwedeng kung ano yung pinagkainan mo, ilalagay mo lang sa sink. Dapat, iiwan mo siya ng malinis, 15 minutes bago ka matulog, naayos mo siya, para the next day,
mapayapa ang gising mo. Kakaunti na lang ang liligpitin mo. Alam mo, nagtrabaho ako sa fast food. Nagtrabaho ako sa Jollibee. Meron silang tinatawag na opening and closing checklist. Yung opening, nagmi-mix sila ng lahat ng mga pagkain para ititinda that day. Yung closing ay maglilinis ng lahat. Lilinisin nila lahat. Bakit? Para pag malinis na sa gabi, yung umaga, maglititimpla na lang. Tapos, yung maiiwan nila, yung afternoon, maglilinis courtesy to the next user. Yun yung sinasabi ko kanina. You will feel the sense of ownership. Kailangan linisin ko to para bukas, alam mo ba, ang sarap-sarap, eto ha, pag lumabas ka ng bahay mo, tapos umuwi ka, ang sarap-sarap kaya pag bukas mo ng kwarto mo, ang linis ng kama mo. Ang sarap ng pakiramdam, di ba? So, sino gagawa nun? Ikaw din. So, pag gising mo sa umaga, matututo kang magtiklop ng pinaghigaan. Okay? Na-observe ko na po. So, paano naman sa office? Ang tanong mo. 5 minutes lang sa office. Lilinisin mo muna yung desk mo, yung table, yung chair mo, at yung mga ballpen, mga sticky notes, ganyan, di ba? 5 minutes yun before you work. And then, 5 minutes before you go out of the office, dapat na ibalik mo din siya sa mga tamang lalagyan. Yung whiteboard, kunyari nag-meeting kayo, sa whiteboard nagsulat ka, pag alis mo bago ka umalis ng opisina, dapat nabura na yon. Hindi na yung dadatnan nung susunod na magmi-meeting bukas. Malalaman niya pa kung ano yung mga pinag-meetingan nyo kasi hindi mo siya binura. So that is, to answer your question, ilan minuto maia-apply? 15 minutes sa bahay, 5 minutes sa opisina, pero it takes a lifetime to be disciplined about it. Kaya maganda siya, tinuturo sa mga bata. Alam mo ba yung Bible verse? Train up a child in the way that they should go, so when they grow old, they will not depart from it. So habang bata sila, matututunan nila yan. Para pagtanda nila, hindi mo na kailangan turuan. Kasi nandun na yun sa sistema nila, disiplinado na sila. Yan. Pwede naman po siya kahit mukhang bata pa po. Pwede. may pag-asa pa naman po ako. Sobrang, nga ba nakaka-relate? Kasi yung kagaya ko po na, syempre, for sure, may mga tao din na, alam niyo po yung, pagka maglilinis na ng kwarto, sobrang daming lilinisin. Syempre, hindi mo siya matatapos, di ba? Para matatapos mo siya 1 day, 2 days. So, importante yung 15 minutes nga naman, as in, konting time lang, pero malaking difference kung gagawin mo siya every day. Kapag ka kasi nagkakalat, nagpa-pile up yan hanggang mahirap na siyang linisin. Opo. Ayun. Ay, punta naman po tayo sa Facebook comments. So, meron naman pong mga nagko-comment. Si Miss Marisa Lanaluz Hambalos, Miss Ma'am. Super happy naman ako. Sobrang laking help naman yan. Sayang nga late ko na na-open. Hindi pa po kayo late. Meron pa po tayong time para po mag-enroll po kayo sa masterclass. Yes, for 999 pa po yan until now. Na nandito pa po kami ni Mami Maan. Yes po. And then, si Pizza po. Ulitin natin. Sa mga nanonood po, while the webinar is ongoing, you can avail of the online class. The original price is 1,750. But if you avail of it now, it's just 999 pesos. So, yes. Go to sme.ph and click on Organize na Bahay, Organize na Buhay, and enroll now. Ayan. Yes, now na guys. Ayan, meron po. Cayabyab. Cayabyab, yes. Kayamaan, yes. Ang galing ko. Okay. Ano pa yung questions? May question po si Eunice Christine Cosico. Anong part po ng house ang magandang unahin na i-organize? Nice question.
Next question po, example, inuna po ang kitchen sa pag-sort. Isusunod ko po ba yung next area sa pag-sort din or proceed po muna sa set in order ng kitchen? Okay. Sa totoong buhay, kapag nagtuturo ako ng 5S, training ha, yung face-to-face, kasi hirap ngayon online eh. Ang ginagawa ng buong opisina or ng buong bahay, sabay-sabay silang pumupunta sa mga lugar nila. O ikaw, ito yung kwarto mo, ikaw marketing department, ikaw finance department, ikaw logistics department. Punta kayo lahat doon. Tayo, o imami sa kitchen, mga anak sa bahay. Tapos sabay-sabay yung lahat magsusort. Okay? Tapos, ang pinakagusto kong part is yung hindi sila makalet go. Yung hindi nila alam, kailangan ko ba to o ile-let go ko na, yung mga ganyan. Hala, So, opo. nakita mo sobrang nagiging sentimental yung tao. And then, papasok na yung shine, which is maglilinis tayo ng buong bahay. Make it exciting for everybody. Let's clean the house, the walls, the floors, the ceiling, para lahat naglilinis. Kasi pag lahat na malinis, masarap na siyang ibalik, 'di ba? Ilagay na yung mga dapat ilagay doon kapag malinis na. Pero, Eunice, kung ikaw lang mag-isa gagawa sa bahay mo, I suggest, when you start with the kitchen, you finish the whole process with the kitchen only. Kasi ang mangyayari niyan, nakatambak lahat ng gamit mo dun sa kitchen. Paano ka na magluluto bukas? Kapag tumalon ka na dun sa bedroom, pag tumalon ka na dun sa storage room, nako, ang bahay mo ay isang malaking tambakan na. So I suggest, first you do your kitchen and then you finish it, the whole thing, at to the third S. Sort, set in order, then shine. Okay, you finish it. And then, pag na-standardize na siya, punta ka ngayon sa ibang parts. Ayan, pag na-label mo na mga bagay sa kitchen, punta ka na ngayon sa bedroom. O doon ka ngayon magsimula ulit mag-sort. Ayan, so okay na yun, tambakan mo ulit lahat ng nasa kama mo. Di ba? Opo. Sabi nga po ni Sir Joey Reyes, how we do anything is how we do everything. Yes! Galing talaga ni Sir Joey. Napakaganda nun. Gusto ko yun. I'd like to encourage everybody that if you put excellence in everything that you do, alam mo yon, in everything that you do, if you put excellence to it, it becomes you. Diba? So, kapag lahat ng bagay, kapag lahat ng bagay ay ginawa mo, tama sabi niya, how you do anything is how you do everything. So, practice excellence. Practice discipline. Yan. Apo, ayan na nga. So, for the last question, guys, meron pa kayong time. Eto na. Okay. Enroll na kayo now na. Just use the code Kayamaan. Okay. Kung hindi nyo naabutan, Kayamaan 20. For Kayamaan, during the webinar, we have the masterclass for 999 only. But for Kayamaan 20, we have the class for 1499. And narinig nyo naman kanina si Mami Maan mag-explain. Para nakaka-excite na po tuloy mag-masterclass sa inyo. Kasi, as in, papatakbuhin nyo po ba kami na kailangan sila? Parang asaya-saya po noon. Tapos, hindi ko na rin po alam kung ito ba, mag-i-stay pa ba sa akin or hindi. Pero, exciting po. Malalaman po natin yan. Ang ganda nun kasi, kahit napanood niyo yung ngayon, yung introduction, the class kasi is different. Kasi malalaman mo na siya ng detailed, ng step by step, with mentoring. Diba? Iba-iba, alam mo, iba-iba kasi tayo ng bahay. Iba-iba rin tayo ng sitwasyon. Yung iba, wala talagang kasambahay. Yung iba, meron naman. So, wala siyang one size fits all. Kailangan talaga meron siyang coaching, and mentoring, yan, mga question and answer na ganyan. Yes po. Yan, huwag kayong mag-alala, aalalayan ko kayo. Yes, and with complete worksheet. Yes, handouts, worksheets, guys. Meron tayong yung para po sa budgeting, sa chores, 'di ba, lahat-lahat po. Ayan, so hindi po talaga kayo malulugi. As in, yung sa time well chores, spent with Mami Maan.
Yung sa chores, as simple as kailan maglilinis ng electric fan, kailan maglilinis ng mga sapatos. Ayan, lahat yun. Inisip ko na yun para sa inyo. Hala, ayan na nga. Ako talaga, ako po early bird doon. Pag hindi po ako naging early bird. Ito na ba po, Mami Maan, for our last question. How do you incorporate 5S naman po in the millennial lifestyle? Yung mga millennial. I think it's easier for the millennials and the Gen Zs kasi your life is so simple. You just need one gadget. Everything you do in that gadget. You do banking, you do email, you do work, you do YouTube, you do IG, you do TikTok, you live stream, as in everything in one gadget, right? But, may but. Napapansin ko, yung desktop ninyo, di ba, lahat puro may shortcut. Sa desktop, puro shortcut. Yung desktop, imbis na 5 folders lang yung nandun para mapadali ang buhay, hala yung buong desktop, mukha na siya. Ang dami ng Wala puro na shortcut. space. Yes, because Sinek ko po 5S can also be applied in your gadgets. Putting folders, having a system, how to declutter your desktops or your computer, ay mas mapapadali rin maghanap ng files. Ayan, mahahanap nyo yung picture nyo mula nung pinanganak pa kayo hanggang sa present kung proper ang kanyang pagkaka-organize. It's the same process. It's still sorting, it's still setting in order, and it's still cleaning or shine. At higit sa lahat, pareho rin ang salitang standardization at self-discipline. Kasi hindi ka na, mamaya na yan, save, desktop, mamaya ako nag-delete yan. Hanggang wala nang files, ang dami mo ng hard drive, ang dami mo ng external hard drive, ang dami mo ng memory card, tapos hindi mo na rin alam kung saan mo sinave. Hindi rin naman po. Ako naman po, Miss Maan, in fairness naman po, kasi medyo bago-bago pa po yung PC ko, so hindi ko pa po siya na declutter, pero ano naman po, maayos naman po siya kasi gusto ko po nakikita yung background ko. Pero siguro yung problema po sa akin yung sa downloads. Nandun po lahat na download ko, downloads, pero walang kaayusan. Alam mo kasi, kaya mo pa yan kung 1 year, 2 years. Pero paano kung yung files mo na after 10 years or 20 years? Ayan, makakatulong to in the long run. Kapag may anak ka na, kapag nag-asawa ka na, kapag magkaroon ka na ng sarili mong pamilya, it will also apply. Ayan. Yes po. Ayan, guys, na rin. Gusto ko yun. First time lang yan natanong sa akin sa lahat ng naging webinar ko. Magtatanong pa po kami sa master classes nyo. Kaya sobrang excited na po kami. Ang dami po naming questions talaga. Ayan po. So, ayan, again po, thank you so much, Mami Maan, for an inspirational talk on how to be in touch with our havens once again. You have opened doors for us on how to live better lives in the security of our workplaces and comfort in our homes. Furthermore, do you want to promote your vlog, Organized na Bahay, Organized na Buhay po? Yes, is it on please YouTube? Follow me on all my social media accounts. Pinadali ko na po ang buhay nyo kasi organized. So it's Kaya Maan, Kaya, Kaya. And my name, Maan, pero double N. Okay? So Kaya Maan on Instagram, on YouTube. Watch my videos. I have videos on YouTube. Paki-subscribe na rin po. And my Instagram is also Kaya Maan. Ayan. I do live streams, I do online classes, and you can also watch my episodes for Organized na Bahay, Organized na Buhay at True ID Philippines Facebook page and website, True ID PH.
Ayan. Ayan. Again, guys, it's at Kayamaan, double N. Double N. Kayamann. And then, Ayan. Kayamaan. kaya Yan. maan. Kung kaya ni Maan, kaya ni Pizza. Yes, kaya natin lahat. Sobrang excited na kami ma-meet kayo, guys, sa masterclass ni Mami Maan. Ayan po. So, Ayan. may gusto po kayo i-promote or lesson po para sa aming mga nakikinig? Yun lang. Actually, yun ang lagi kong gustong i-encourage everyone that in everything you do, if you put excellence, you're as if you're doing it for the Lord and not for men. It's written in the Bible. It's not my word, okay? So make sure you give your excellence in everything that you do, and the Lord will reward you, and then everything will fall into place. Just follow your passion. What you do now will impact the whole generation in the future. So, lagi niyong tatandaan, kung kaya ni Maan, kaya mo rin. Wala tayong hindi kakayanin dahil kaya ni Lord. Yes, Thank yun you. nga po. Yay! Thank you po, Mami Maan. Ayan na nga po. Salamat, For Pizza. everyone who attended this webinar, all of you can get a digital certificate of your attendance. For sure you want to get yours. If so, just head on to our website. Again, that's www.esme.ph, or click on the link that we posted in the comment section below. Make your own account and navigate to the title of the webinar that you joined tonight. Before this webinar comes to a close, I would like to invite everyone who wants to learn more and increase their knowledge and skills. Just visit our website at www.esme.ph. We offer a wide range of masterclass courses. Those of you which enroll in based on whatever is relevant to your passion, career, and interests. Again, we are encouraging everyone to sign up for Mami Maan's masterclass. That's 5S Efficient Organizing and Home Management. Now for only $999 with the code KAYAMAAN. And the first 20 people to sign up after this webinar ends can get it for 1,499 or 1,499 pesos with the code KAYAMAAN20. Ayan na nga, guys. So, once again, thank you so much po, Mami Maan, for being with us tonight and for telling us how to organize our new normal lives. Like you said, kung kaya ni Maan, kaya mo rin. Thank you, everyone, and have a good evening. This is Pizza. Goodbye. How to enroll in ESME courses. Make sure you're signed into your ESME account. Go to our live learning series page. Click on your chosen course. In the courses landing page, you'll see two options. Claim 1,000 pesos off or installment plan. Click on your desired option and then check out. Happy learning! Pagbukas ng mga anak ninyo, akala nila ice cream, yung pala, isda. Hindi kailangan tumakbo sa kabilang bahay para lang makapagluto. Gusto nyo ba buong taon may Christmas tree sa bahay ninyo? Mami, nasan yung ganito? Mami, nasan yung nail cutter? Mami, nasan yung scissors?
Welcome to Organize na Bahay, Organize na Buhay online workshop. I will give you tips on how to organize your homes. So, 5 is organized na bahay. Hindi na natin inaakyat yung lagi ko sinasabi ni Mami Wan.